together we pray to Allah Ta'ala. 5 times a day, it's a duty upon us, so never. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Peace be upon you all. Andito po tayo sa Discover Islam, hatid po ng Dakwa Corner Bookstore, Philippines. Aming mga mahal na viewers, bago tayo magsimula sa ating programa, gusto ko muna batiin si Brother Omar. Assalamualaikum, Brother Omar. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kamusta nang yung araw, brother? Sa isang araw na tinapag-lecture. Alhamdulillah, okay lang po. Okay lang. Tuloy-tuloy lang ang ating pagpaparating ng mensahe ng Islam sa ating mga kapitbahay. So, Brother Omar, meron akong tanong sa'yo, yung regarding sa Islam, pati yung Christianity, or sa ibang religion, ano yung similarities ng Islam sa Christianity? Okay. Unlike yung 5 pillars or yung mga faith, ano yung mga similarity niya doon, brother? Okay. So, bago tayo kumalaot, gusto ko po munang batiin ang ating mga televiewers ng pandaigdigang pagbati ng kapayapaan sa wikang Arabic po. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Nang ibig mong sabihin, lalo na po sa inyo mga mahilig magbasa ng Biblia, mga bumabasa ng Biblia, mapapansin po ninyo si Jesucristo, si Jesus Christ, nang siya ay tumayo sa gitna ng kanyang mga disipulo. Mababasa po ninyo ito sa Ebanghelyo ayon kay Juan, sa New Testament of the Bible, chapter 20, verses 19, 21, and 26, sa isang chapter po ng Ebanghelyo ayon kay Juan, kapitulo 20, nang tumayo si Jesus sa gitna ng kanyang mga disipulo, binati niya po ang mga disipulo. Ang kanyang pong pagbati, ano po sa palagay ninyo? ¿Qué tal? Buenos días? Hello? Hi? Hindi po. Basahin po ninyo. Nakasaad dyan sa Gospel according to John chapter 20, verses 19, 21, and 26. Sa isang chapter, 3 times, sa ibumati. Peace be unto you. Kung isasalin po natin sa wikang Arabic, yan po yung naririnig ninyo na batian, pagbati ng mga Muslim. Ang pandaigdigang pagbati ng kapayapaan. Assalamu alaikum. Peace be unto you. So yan po ang aming magsisimula, binabati po namin kayo. So doon sa tanong mo, brother, yung similarity ng Christianity and Islam. Diba? So, Before that, brother, sa mga ating mga viewers, kung mayroon kayong tanong sa amin, dyan lang sa TV, sa screen, yung number namin. Inshallah, kung mayroon kayong katanungan, or mayroon kayong doubt, or something, gusto nyo talang tanong, huwag kayong magdalawang isip, magtanong kayo sa amin. Inshallah, kung alam namin yung sagot, inshallah, sabihin namin kung ano yung sagot. Ipadala lamang po ninyo kahit po kami nagsasalita. I-text po ninyo, di ba? Kung may tanong kayo. Sabot po ng aming makakaya, sasagutin po namin. Kung hindi po namin alam niyo po sa pananampalatayang Islam, hindi po tayo pwedeng tsamba-tsamba lamang ang sagot. Sa atin po, pag hindi po natin alam ang kasagutan, aminin natin. Hindi ko po alam, itatanong po natin sa ating mga ustads o sa mga higit ang pinag-aralan kaysa po sa atin. Pero yung pong tsamba-tsamba lamang po tayo, magkakasala po kami ng malaki. Tama. Hindi po pwede rito na tsamba-tsamba. At sa katurang Islamiko, ang marunong po sa abot ng aking kaalaman at sa mga napag-aralan ko po, ang marunong sa pananampalatayang Islam, yung taong masasabing marunong, yung marunong magsabi ng I do not know, hindi ko alam. Pero yung lagi po nagsasabi na I know, nakakatakot po yun. So, ayan po, reminder, mga gusto magtanong, kahit po hindi sa loob ng ating topic, ano po, brother, no?
Dahil ang atin naman po sinabi sa inyo, kung makakaya po namin, kung alam namin ang kasagutan, sasagutin po namin. Kung hindi po, itatanong rin po namin. At sa pagkikita-kita po uli natin, hindi share sasabihin namin sa inyo kasagutan. So, ang tinatanong po ng ating host na si Brother Nizar Hamid ay tungkol sa mga pagkakahawi sa halimbawa yung mga katuroang Kristyanismo, katuroang Islam. So, isa po sa mga maibabahagi po natin ay yung sinasabing Brother, mayroong tanong. meron Gusto ka agad. mo pa- Meron po agad mo. Mayroong tanong, ito po ang tanong niya, okay lang po ba sa mga Muslim, okay lang po ba sa mga Muslim ang pumatay ng mga kapwa-tao? Ayan, alhamdulillah. Napakaganda. Wait lang, bago comment lang sa tanong niya. Oo, Kung pwede raw sa Muslim, ang pumatay ng kapwa-tao. Ayan, sige. Sa nagtanong, siguro naman po, pwede rin naman siguro. Kasi kung example, ikaw isang hindi ka man Muslim or Muslim ka, kung mayroong gustong patayin, mayroong gustong magpatay sa'yo, patayin ka, so mayroong kang rights mag-defend yourself. So kung napatay mo yun siya, na yung ginawa mo lang, nag-defend ka sa iyong sarili. Pero yung dito, pwede ba ang Muslim pumatay ng kapwa-tao? Parang generalization to. Dapat mayroon talagang eksaktong tanong, anong situation yun, yung parang pumatay ng Muslim ng tao. Kasi, for example, yung, siguro sa sinabi niya, meron ba sa Islam na ang fire, ito may tanong sa mother. Meron naman. Hindi pa natin nasasagot. Paano mo magbalik Islam? Paano mo magbalik? Sige, sagutin muna natin, brother. Natatambakan tayo ng katanungan. Kung sa brother, nag-additional question siya. Okay, maganda. Paano mo magbalik Islam? Sige. Ano to? Hindi ko maintindihan. Paano mo magbalik? Paano magbalik Islam? Siguro, paano mo magbalik Islam? Ang isang tao. Ang isang tao. Yung kung sa kagaya ko. Ayan. Sa Islam, kung magbalik Islam, na Brother Mark, kung ano yung tanong din. So, sasagutin po muna natin yung ang unang katanungan kung pwedeng pumatay. Yung mga katanungan. Pumatay yung Okay, Muslim ng kapwa. Sa napag-aralan ko po sa aking pagbalik sa Islam. Napag-aralan. Kasi po hindi po tayo maaaring maging Muslim sa gitna ng kamangmangan. We cannot be Muslims in the midst of ignorance. At ganoon din po sa Christianity. Sa aking pagkakaalam, we cannot be Christians in the midst of ignorance. So, dapat po talaga mag-aral tayo. So, napag-aralan ko po, ang sabi po ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, 3 bagay lamang matatapon ang dugo ng tao o ng Muslim, ng tao. Isa, nakagawa siya ng tinatawag na murder. Nalaya. Pumatay siya. Ay, yung parang nakapatay sa brother, tapos yung ang punishment, patayin din siya. Oh, yung pagpatay niya, yung talagang parang sinadya niya talaga. Pero halimbawa yung hindi sinasadya, halimbawa yung hindi sinadya. Nagmamanero ka ng motor mo, bigla may tumawid, hindi mo naman gustong mangyari yun, nabangga siya, sa madaling sabi namatay, well, hindi po murder yun. So, you will not be, hindi ka po papatay. Kasi po, ang sabi ng Propeta Muhammad, ulitin ko po, ang 3 bagay lamang na matatapon ang dugo ng isang tao, ng Muslim, yung nakagawa ng murder, pangalawa, yung pong nakagawa ng pangangalunya, adultery. Ayan po Pangatlo, yung pong sinabing apostasy, o yung iniwan niya ang kanyang pananampalataya. Ano po, yung sabi sa wikang tausug, murtad. Yan po, ang mga dinajustify, pwedeng matapon, pwedeng patayin ang isang tao. Pero halimbawa yung case na, halimbawa, mamaneho ka. Pero brother, example, nakapatay ako ng tao. Tapos, ikaw yung parang, yung napatay, parang meron ka sa kanya, parang mga brother mo, sister mo, ganyan. Hindi mo pwede patayin yung nakapatay ka agad. Dapat lalin siya sa kuwan, sa mga sa judge. Saka hindi po ikaw ang mismo papatay. Hindi po ikaw. Meron po tayong batas. Po? Kagaya po sa Islamic countries, sa Saudi Arabia, yung pong kasi po ang batas sa Saudi Arabia, yung tinatawag na Sharia.
So, yun po ang sila po ang magpapairal ng batas kung paano papatayin yung taong nakagawa ng murder. Pero sabihin po yung pamilya na nasakta na gagantihan niya, hindi po yun. Hindi po ganoon ang batas sa Islam. Ang batas hindi sa kamay. Wala sa kamay natin ang batas. Ano po? Meron po yung nagpapatupad ng batas. So, yun po ang dapat na gagawin. So, yung pong pangalawa, yung nakakumit ng adultery. Dito po kasi sa ating bansa, adultery na laganap, ano po? Pero taken for granted kasi wala naman sila nakikitang pag nakakumit ka ng zina o adultery, papatayin ka, di ba? Oh. Hindi nga po na ipapairal ang mga batas dito tungkol sa bagay na yan. At yung pangatlo, yung iniwan mo ang pananampalataya mo. So hindi na ako mag-i-elaborate nang masagot po natin ng mga katanungan marami. Ano po? At ang pangalawang tanong, yun, paano raw po yung magbalik sa Islam? Ayan po, kasi po siguro ang ating televiewer, napansin ang aking pangalan, apelyado niya sa TV monitor nila, Gonzales. Ano po? Sabi nila, uy, Gonzales, ibig sabihin, siya ay isang Balik Islam o dating hindi Muslim. Ano po? So, ang pagbalik lamang po sa Islam, sa pananampalatayang Islam, yung lamang pong unang-una, ipapahayag mo po ang iyong pananampalataya. Declaration of faith. Na binugo po ng dalawang bahagi yan. Sa Arabic po ang tawag po dyan ay shahada. Shahada, to testify. Ang pagsaksi. Dalawang bahagi po ang shahada, kaya shahadatain ang tawag. Yung unang bahagi, ikaw ay sasaksi, susumpa na walang Diyos sa dapat sambahin maliban sa Allah lamang. Sa wikang Arabic, Asyhadu alla ilaha illallah. At ang second part po, wa ashhadu, and I testify, wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. And I testify that Muhammad is the messenger of Allah. Pero may requirement po yan. Hindi po basta sasabihin mo lamang ng ganon. Kailangan po, meron pong elemento yan. Kung hindi pa ako nagkakamali, 7 elements o may sinasabi 8. Isa po dyan dapat may kaalaman ka. Sino ba yung Allah? Sino ba yung sasambahin mo yan? So hindi po basta na, Muslim ako. Kasi nangyayari po ngayon, brother, may nagmumuslim, sinasabi nila, Islam by convenience. Dahil lamang magmumuslim po, dahil nakita niya na halimbawa yung, sa batas po kasi ng Islam, ang isang babaeng Muslim, ang Muslima, hindi po maaaring mapangasawa ng hindi Muslim o mag-asawa na ang kanyang mapangasawa ay hindi Muslim. So, maaaring yung lalaki sa dala ng labis niyang pagmamahal sa babae, handa siyang, Muslim ako. Kahit wala pong understanding basta sa kanya lang, hindi gusto ko lang kasi mapangasawa siya. So, ang kanya laro-laro lamang. So, ang tawag po namin dyan, Islam by convenience. Marami pong nangyayaring ganyan. Meron naman po nagbabalik sa Islam, Islam by conviction. Gaya po nangyari sa amin, nung magbalik po kami sa Islam, talagang tanggap namin na wala talagang ibang Diyos na may likha ng lahat. Nakikita man o hindi nakikita, kundi ang Allah subhanahu wa ta'ala lamang. Siya lamang po, walang iba. So, dapat talaga convince ka, sincere ka. Ay knowledge ka, sincere, tapat, hindi yung laro-laro, gusto ko lang kasi mapangasawa yun, kaya kunyari magmumuslim ako. So, hindi naman nila alam yun, di ba? Brother, kung paano sila magbalik Islam? Sa bahay lang or magpunta sila sa mga Islamic center, ganyan? Ang pagbalik po sa Islam, siyempre, pinapaliwanag po natin yan. Hindi po, kasi marami po dyan sa amin, akala siguro pag may mag-Muslim, tuwa-tuwa kami, very eager kami, sina mag-Muslim ka na. Una po sa pananampalatayang Islam, wala pong binyagan. Walang binyag na tinatawag. Kasi po sa pananampalatayang Kristyanismo, kung gusto mo maging kaanib na isang samahan, o isang halimbawa, isang sekta, halimbawa, gusto mo maging isang born again, may tinatawag na baptism. Gusto mo maging halimbawa Roman Catholic, may baptism. Gusto mo halimbawa maging miyembro ng El Shaddai, miyembro ni yung tinatawag po na Jesus, Kingdom of Jesus Christ, may baptism. Gusto mo maging, basta po may baptism. Ano po bang baptism? Yan po ay katurang Kristyanismo ng unang magulang, si Adan at si Eva, inilagay sa hardin na doon sa paraiso, tapos sinabihan ng Diyos, malaya niyong gagawin, magagawa mga bagay niyo na gusto niyong gawin dyan, huwag niyo lamang lalapitan ng punong ito, huwag kayong kakain ng bunga ng punong ito. Nasuway po nila ang utos ng dakilang tagapaglikha. Dahil doon, ang sabi ng simbahan, ang turo sa atin, dahil sa kasalanan na nagawa ng unang magulang, pumasok ang kasalanan sa sangkatauhan. Ibig sabihin, hindi pa tayo pinapanganak dahil tayo po naman nanggaling lahat sa unang magulang. Adam and Eve.
O, Adam and Hawa. So, hindi pa tayo pinapanganak, nasa sinapupunan pa lamang tayo ng ating nanay, in the womb of our mother, may kasalanan tayo. Ha? So, kaya paglabas po natin, kaya sa katuruan po na pinanggalingan ko, pag nagbabasa ng Biblia, para mahugas ang kasalanan. Pero, actually, that was done by Jesus Christ. Kaya po, yung may anak ang Diyos, si Jesus, ibibigay niya ang kanyang buhay, isasacrifice niya, papako sa krus, ang mamatay, and we are saved. So, sabi ko nga, ayun na pala, saved na pala. Ba't may baptism pa? Ha? So, baptism, it symbolizes naman yun. Naka-anib ko sa grupo para rin makumpleto raw ang ritual. So, paano yung brother sila magbalik sa Islam? So, ganun po sa Christianity. Sa Islam po, wala pong binyagan dahil po sa katuruang Islamikong katuruan, wala po yung sinasabing original sin. Yung original sin na turo ng simbahan ng Christianity na nagkasala ang unang magulang, kaya lahat ng anak nila may manang kasalanan. Original sin. Ano po? Wala pong ganyang katuruan sa Islam. Dahil katuruan po sa Islam, tulad na sinasabi rin sa Biblia, basahin po niyo yung Biblia. Sa aklat ng Ezekiel, Kapitulo 18, versikulo 20. At sa aklat din po ng Deuteronomio, Old Testament of the Bible. Kung di po nagkakamali, chapter 24, verse 16. Anyway, nandiyan po yan, no? Makikita po niyo, the soul that sin shall die. Ang kaluluwa o ang tao nagkasala, siya ang mamamatay. The father shall not bear the iniquity of the son, neither the son shall bear the iniquity of the father. Ang kasalanan ng ama, hindi kasalanan ng anak. Ang kasalanan ng anak, hindi kasalanan ng ama. The righteousness of the righteous shall be upon him. Ang gawang matuwid, maganda ng isang taong matuwid, sa kanya yun. Tapos yung pong gawa naman ng isang taong masama, sa kanya yun. So, kita po na, sino nagkasala? Tayo ba? Adam and Eve. So, wala pong ganyang katuruan sa Islam. Katuruan Islamiko po, ipinanganak tayo lahat, walang kasalanan. Samantala sa Christianity po, ang katuruan, ipapanganak pa rin tayo, nandun pa rin tayo sa sinapupunan ng mama natin, mother natin, may kasalanan na raw po tayo, para mawala ang kasalanan yan, yung anak daw ng Diyos. Si Jesus Christ daw, na anak ng Diyos, na walang kamuang-muang sa mga nangyaring ito, ibibigay niya ang kanyang buhay, magpipresenta sa daddy niya, sa God the Father, Daddy, I will give my life, dahil sa mga tao. Kaya ako nandiyan yung John 3:16 sa Bible, kung familiar kayo sa Bible, for God so loved the world, that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish, but will have everlasting life. Yan ang sinasabi nila. Pero, pag naintindihan po ninyo, bakit kailangan magdusa ako o si Jesus? Samantalang sinabi ng Biblia, kasalanan ng ama, hindi kasalanan ng anak. Kasalanan ng anak, hindi kasalanan ng ama. So, gawain mabuti ng isang taong matuwid, kanya yun. Gawain masama ng isang taong masama, sa kanya yun, sagutin niya. So, kinokontra po noong katuruan ng simbahan, yung sinabi mismo ng Biblia. So, nakarating po tayo sa Islam. Pagbalik po natin sa Islam, nalaman natin, lahat tayo pinanganak sinless. Yan ang tama, di ba? Dahil kung isipin po natin, anong kinalalaman ko sa kasalanan ng unang magulang? Mga ilang taon, libong taon na nangyari yun. Di ba, brother? So brother, yan po, magsasaksi ka lang, brother. Yung sinabi ko po sa inyo, kaya sasaksi ka lang, you will just testify, shahada in Arabic. Tatanggapin mo lamang, walang duda. Tanggap na tanggap mo na walang Diyos na dapat sambahin. Ako ay sumasaksi. Asyhadu an la ilaha illallah. Ako ay sumasaksi na walang Diyos na dapat sambahin, kundi ang Allah lamang. At ang second part, wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. At ako ay sumasaksi na si Muhammad ay sugo ng Allah. Nakabalik na po tayo sa panampalatayang Islam. Ang Allah po, ang Allah subhanahu wa ta'ala nakakakita po ng puso natin. Kaya, depende sa tao, ang kanyang pagbalik sa Islam by convenience or by conviction, no problem sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ang reward ng Allah subhanahu wa ta'ala sa tao na nagbabalik sa Islam with a pure heart, kapatawaran po sa lahat ng kanyang kasalanan nagawa mula nung sa panahon na siya may sariling pag-iisip na age of puberty. Kasi sa katuruan Islamiko po, ang mga sanggol, ang mga bata, ang mga 4 years old, 5 years old, 6 years old, hanggang sa age before the age of puberty, hindi po matatawag na yung mga maling ginawa na kasalanan yun. Dahil wala po silang pagsarili pag-iisip. So, pinatatawag po ng Allah subhanahu wa ta'ala. So, ang iyong accounting ng mga kasalanan mo, magsisimula lamang dun sa after na ikaw ay magbalik sa Islam.
So, mga past sins, pinatawad na ng Erase Allah na lahat. subhanahu wa ta'ala. Erase na yun. Erase na. Maalis lahat. In fact, nakalagay pa sa Quran, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, yung mga deeds na mga bad deeds na ginawa mo, ito gagawin ng Allah subhanahu wa ta'ala na good deeds yun. Ha? So, in the hereafter, doon po sa Day of Judgment, meron tayong, kumbaga may deposit na kagad tayong good deeds. Ha? Kung meron tayong, sa lupa may bank account, parang ganun, pero mga nakadeposit na good deeds. Kasi yung bad deeds, ginawa ng Allah subhanahu wa ta'ala, He turned it into good deeds. Basa rin po na yan sa Suratul Furqan, kung di po ako nagkakamali, ha? Nandiyan yan po yan. So brother, meron pang mga tanong dito brother, make it short. Marami na. Kahit sa bahay sila brother mag-shahada, okay lang. Yan nga pala, ang pagsasahada po, kahit po dito sa tanggapan. Okay, dito. Siguro napanood man nila yung mga nakaraang taon, di ba? Nandito po. Umaaris ha, nandun tayo sa bahay nyo o sa park. Basta ang kailangan po, ang requirement, merong mag-o-officiate. May witness. At may witnesses. Meron pong sasaksi. Ang sasaksi po kailangan dalawang saksing lalaki na Muslim. At sa pagpili po ng saksi, pipiliin natin yung hindi basta Muslim, brother. Kailangan yung practicing Muslim talaga po. Kasi pag sinabing Muslim, maraming klaseng Muslim. Mayroong practicing, mayroong hindi practicing. So yung kukunin po natin yung nagpapaka-Muslim. Ha? So, yan po ang sasaksi. In the absence of two male Muslims, pwede pong dalawang babae para sa isang lalaki Muslim. I mean to say, kung ang available isang lalaking Muslim lamang po, pwede po na dalawang babae. So, isang Muslim na lalaki at dalawang Muslim na babae. Dahil ang equivalent po ng isang Muslim na lalaki, dalawang Muslima o dalawang babae Muslim. So, sasaksi lamang po. Yung mga tanong to brother, yung mga tanong dito marami tanong. Sige po. Ito. Salam, Muslim ito. Waalaikumsalam. Ano po ba talaga ang ibig sabihin ng Holy Trinity? Ayun, ayan, Holy Trinity. Holy Trinity. Okay po. Alam niyo po ang katuroang, tinan po ninyo, no? Ang aming pagsasana sa araw na ito po, yung pong tinatawag na 5 haligi ng Islam. Yung brother, 5 pillars of Islam. Sa katuroang Kristyanismo po, meron pong, sa Roman Catholic, may tinatawag pong the 5 cardinal doctrine of the church. Ang pangunahing katuruan ng simbahan. Ang una-una dyan, yung Trinity. Ano yung Trinity? Yan po ay katuruan na ang Diyos daw ay isa, may 3 persona. God the Father, God the Son. Nung time po namin nun, ang tawag po dyan, Holy Ghost. Ngayon po, nakikita niyo Holy Trinity na. Kaya kung isipin mo, bakit binago nila? Ganun ba ang salita ng Diyos? Sino ang kung yan ay salita ng Diyos, Holy Ghost ang sinabi niya, tapos itong tao, pagdating ng ilang panahon, babaguhin niya, Holy Trinity. Sino ka tao para baguhin ang salita ng Diyos? Diba? So anyway, yan po ang katuruan sa amin. Unang-unang doktrina, pangunahing cardinal doctrine of the church, kung ikaw isang Roman Catholic, dapat maliwala ka sa Trinity. Isang Diyos, 3 persona. God the Father, God the Son, God the Holy Ghost. Ngayon po, yung Holy Ghost ginawa ng Holy Spirit. Bakit po ganun? Kasi po, tingnan niyo pag sinabi kong ghost, kahit po sabihin niyo banal yan, pag makakita tayo ng ghost, ng lutaw, siguro tatakbo po tayo. Kaya Holy Ghost, parang diba? yung first kwan ng labas sa utak ng tao. Multo. Banal na multo. Banal Diba? na multo. Ay, tatakbo po tayo sa takot natin. Kahit nang sabihin mo, banal na multo yan eh. Lutaw yan, tatakbo ko. So siguro po, ginawa ng simbahan, baguhin natin. Holy Spirit. Medyo maganda-ganda po pakinggan, di ba? So, palagay ko lamang po yan, Palagay ko lamang. Dahil ang sa akin, kung ang bagay na yan ay totoong salita ng Diyos, katuruan ng Diyos, sino ka tao para baguhin yan? Nung panahon po namin, makikita naman po yung hitsura ni Brother Omar sa inyong mga TV monitor, TV screen, hindi na po bata. Bata pa rin po, kaya alam, batang isip na. Batang isip na, no? So, during our time, it was Holy Ghost. So, yung Holy Spirit, yung daw Diyos, binubuo ng 3 persona. Kaya pag nagdasal po magkukros, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Ghost. So, yan daw po ay sa katuruan ng simbahan, sila ay omnipotent, pantay-pantay po, co-equal, co-existent. Kaya sabi ko noon,
kung co-existent, co-equal, yung God the Father, God the Son, God the Holy Ghost, sabi ko, the Father, di pwede tayong mag-sign of the cross ng in the name of the Holy Ghost, and of the Son, and of the Father. Hindi pwede. Kita po ninyo. So sabi ko, nag-iisip ako, bakit ganun? Kung pantay lang yan, di dapat pwede ko pabalik ta rin, di ba? Pero kita po ninyo, no? So, yan po ang mga doktrina na natutunan ko nung ako po ay nandudun pa. So, sinasagot lang po ninyo, yung pong mga bagay na yun ay katuroan lamang pala po. Mismo si Jesus nagsabi, katuroan na gawa ng tao, walang saysay, walang halaga. Saan po natin makikita yung sinabi ni Jesus yun? Diyan po sa tinatawag na Ebanghelyo ayon kay Mateo, Kapitulo 15, versikulo 9. Tinan po ninyo ang inyong mga Biblia sa inyong mga tahanan. Sa New Testament of the Bible, ang sabi ni Jesus, Gospel according to Matthew chapter 15 verse 9, and in vain they will worship me, teaching for doctrine the commandment of men. Ang sabi ni Jesus, ha? Itatagal po natin. Walang halaga. Sabi ni Jesus, walang halaga, walang saysay ang ginagawa o gagawin nilang pagsamba sa akin. Dahil yung pagsambang gagawin nila sa akin, katuruan na gawa lamang ng tao. Ibig sabihin, hindi itinuro kailanman ng Diyos, hindi kailanman itinuro ng mga propeta, hindi kailanman itinuro ni Jesus dahil sa isang propeta na siya ay sambahin. Kaya sinabi ni Jesus, and in vain, Gospel according to Matthew chapter 15 verse 9. Nasa Biblia. Gospel according to Matthew chapter 15 verse 9. And in vain they will worship me, teaching for doctrine the commandment of men. Kita po ninyo, walang halaga dahil gawa lamang para ng tao. Kita po ninyo, brother, ha? Noong kami po ay hindi pa nakabalik sa pananampalatayang Islam, kasi po ako nakabalik po sa pananampalatayang Islam, I was 36 na yata po noon. At the age of 36, ha? So, before 36 years old, bago po ako nakabalik sa Islam, sa mahabang panahon ng pagiging isang Roman Catholic, ang paniwala po namin, Jesus Diyos, anak ng Diyos. Dahil po, yan po ang turo sa amin ng simbahan. Ha? The time na ang bansa natin ay nasakop ng mga Kastila, day one, nasakop nila ating bansa, natalo nila si Raja Suliman ng Tondo, dahil ako po isang Tagalog Muslim, natalo po nila ang aking ninuno si Raja Suliman ng Tondo, na-capture na ngayon ang mga tauhan ni Raja Suliman ng Tondo, at pinagpapatay na po, pinatay na ang mga Muslim. Kasi po ang mga tunay na Muslim, brother, They will die for the sake of Islam. kahit sabi mong iwanan mo Islam, kung hindi papatayin kita, they will never renounce the religion. They will never renounce their agama. Instead, they will tatanggapin nila ang kamatayan po. They will welcome death. They will welcome Okay. So, pinagpapatay po sila. Yung mga anak, walang malay, malilit pa, Yun ang pinagkukuhan ng mga ng Kastila, Slave. at ginawa na ngayon na tinuro na po yung Jesus Diyos, anak ng Diyos sa umaga. Sa tanghalian, Jesus Diyos, anak ng Diyos. Sa gabi, hapunan, Jesus Diyos, anak ng Diyos. Ayon po sa kasaysayan ng simbahan sa ating bansa, 350 years Christianity andito sa ating bansa. So, day one, na-capture na nila ang Manila, nakuha na nila ang mga tao ni Raja Suliman ng Tondo, tinuro na yung Jesus Diyos, anak ng Diyos. Umaga, tanghali, Jesus Diyos, anak ng Diyos. Gabi, Jesus Diyos, anak ng Diyos. Imagine, 1 week, puro Jesus Diyos, anak ng Diyos. Imagine 1 month, puro Jesus Diyos, anak ng Diyos. Every day, for 1 month. 1 year, Jesus Diyos, anak ng Diyos. Ayon sa kasaysayan ng bansa natin, Christianity, ang simbahan, naghahari dito. 350 years, Jesus Diyos, anak ng Diyos. Jesus Diyos, anak ng Diyos. Jesus Diyos, anak ng Diyos. Hindi ka pwede magtanong. Sa pinanggalingan po pananampalataya during our time, hindi ka po pwede magtanong. Pag sinabi ng pari, Jesus Diyos, anak ng Diyos, Father, bakit ka? Baka maging mitsa ng buhay mo. Kung alam naman po natin ang kasaysayan ng ating bansa, Grabe man. kung babalikan po natin ang kasaysayan ng ating bansa, makikita po ninyo, ang lupit ng mga Kastila nung panahon yun. Mabuti na lang po ngayon, hindi na sila naghahari. So, ganyan ang nangyari po sa atin, programming. It was programmed. So, yan po itinuro sa amin, Jesus, Diyos, anak ng Diyos. Ang Diyos ay isa, may 3 persona. Ang tawag doon, Trinity. God the Father, God the Son, God the Holy Ghost. So, maraming salamat po sa nagtanong. Sana nasagot natin. Ito pala tanong brother dito. Kung nagkaroon po ba ng divorce,
ang Muslim na mag-asawa at hindi pa natapos ang 3 months na palugit nila at sila ay natukso ulit, consider na po ba yun na ulitin brother? Maganda, Kung nagkaroon po ng divorce ang Muslim na mag-asawa at hindi po natapos ang 3 months na palugit nila at sila ay nagtatukso ulit, consider na po ba yun na zina? Okay. alam niyo po, ang inyo pong lingkod, ako po ay isang hindi po theologian naman na Muslim, ano po, mga ustaz, gano'n. Ako po, ang akin pong masasabi natin na medyo may kunting kaalaman po tayo sa comparative religion. Anyway, napag-aralan din po namin yan nung kami nag-Islamic study sa Saudi Arabia, napag-aralan din po namin yung katanungan na yan. So, sa Islam po, inaalaw po ng Allah subhanahu wa ta'ala ang divorce. Pero this is a very detestable thing sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ayaw niya pero pinapahintulot niya. To the extent, halimbawa po yung buhay mag-asawa. Asot pusa na po, ha? Lalo sa amin sa Luzon, pag ang mag-asawa po, natandaan ko nung nandun pa po ako, ang aking kapatid may asawa, asot pusa na ang buhay nila. Araw-gabi, sagutan, away, suntukan, kung minsan namamaga si bisis, kulay talong ang mukha. Pag gusto maghiwalay, sasabihin po ng magulang namin, mga matatanda namin, huwag kayong maghiwalay. Magkagalit ang Diyos. Nakalagay sa Biblia, hindi nyo ba alam? What God has put together, let no man put asunder. Yan po nakalagay sa Biblia, brother, ha? So, kami po nun, under the influence of katuruan ng simbahan, so gusto nyo man namin maghiwalay. Takot kami sa Diyos, so hindi po kami maghihiwalay. Pero as po sana po ang buhay namin, imbiyerna na ang buhay namin mag-asawa. In Islam po, pagkaganyan na po ang sitwasyon, pinapahintulot ng Allah subhanahu wa ta'ala na mag-divorce. Pero sa unang pagsasabi ko, hiwalay na tayo. Tapos nangyari yung pagkaraan ng, siyempre mahintang ulo, di ba? Pagkaraan ng isang gabi. Siyempre, pag nagsabing hiwalay, hindi naman kagad maghiwalay, magkasama pa rin sa higaan niya. Di po ba? Medyo malamig po ang sitwasyon. So medyo, sorry ha. Pero brother, naghiwalay na. Hiwalay na tayo. Okay na sila. Pero, sorry ha. Sorry. Pwede po magsabi. Pwede po. May mangyari. Pwede na. Kinabukasan, after 1 week po, eto na naman, asap Okay po na naman. Hiwalay na tayo. Hindi pa matang 3 months. No, hindi pa umabot ng 3 months. Matter of days lang o ganyan. oras lang. O tumagal ng tampuan isang linggo. Hiwalay na tayo, ha? Ganon. Tapos after 1 week po, okay na. nangibabaw yung lamig ng ulo. Ano po? Balik ka na sa atin ulit. Dear, sorry ha. Sorry. Nabigla lang ako. Oo. Hindi ko kaya mawala ka sa buhay. Oo. Siyempre, yung babae naman po, kunting pakipot. Nakit ka eh. Hindi, sorry talaga. Love. Sige, bati na tayo. Pwede na po, ha? Nangyari na naman po, kasi ang nangyari palang hiwalay nila, hindi para pong hiwalay talagang hiwalay. Kundi yung parang hiwalay lang ng sa paglalaba. Hiwalay na tayo, hiwalay mong puti, hiwalay mong dikolor na damit. Parang gano'n. Pero ito po pangatlo, hiwalay na talaga tayo. Hiwalay na. Hindi na po maaari yung pagkaraan isang oras o pagkaraan isang buwan. Uy, dear, sorry. Bati na tayo. Hindi na po pwede yun. Pag dumating na po ang 3 divorce, maghihiwalay po sila. Maghihiwalay na po sila. Ha? Hindi po maaaring magsama ulit kahit magpatawaran. Maaari lamang yung babae, magkabalikan siya, bumalik sa asawa, magkabalikan sila. Yung pong babae, makapag-asawa muna po ng iba. Ayun, kita po ninyo? Bakit ganyan katindi? Para maipakita po sa atin na ang divorce hindi laro-laro. Kasi marami po yan nilalaro-laro lang. Hiwalay tayo tapos Ang father, yung lang sa asawa, sa may asawa ko, sabihin ko lang, parang joke-joke. I will divorce you. Mga joke-joke. Joke-joke lang yun. Joke-joke. Pero hindi dapat. accepted din ng kuha. Hindi kasi dapat po hindi po ginagawang biro-biro ang bagay na yan. Dapat kasi, hindi po sa Islam. Hindi pwedeng biro-biro. Yung lalaki, dapat marunong siyang magkuhan, marunong siyang pasensya mo Pasensya. sa asawa niya. Babae kasi yun. Ayan po, sa maganda po natanong sa atin niya. Pero pwede po rin yung itanong sa atin. Yung 3 months sabi ng brother, kung hindi panawat ng 3 months, tapos nakapag-kuhan sila ulit, parang nag-kuhan sila ulit ganyan, parang nagsama sila ulit. Hindi pa naabot ng 3 months, pwede pa yun sila. Hindi, kasi yung paghiwalay na sinasabi 3 months, yun yung sinasabi na, kaya po kailangan na, bago po maghiwalay, tinatapos yung 3 months, kasi baka po merong naiwang similya ron. Ha? Sino ngayon ang ama ng bata? Sino mananagot niya? Sino magsusustento? May sagutin po. Ha? Kaya po yung mga sinasabing mga
Pero doon na po ninyo itanong niya sa ating mga ustads, Oo. sir po, sa mga Kami- sa atin. Kami po ay mga butaw-butaw. We are more on comparative religion. po. Okay. No. Salamat po. May kami katanong po yan, brother. Meron dito, brother, yung lalaki po ba, parang kwento rin to, brother, ito, yung lalaki po ba, hindi pwede mag-asawa sa ibang religion? Yung lalaki na Muslim. Yung lalaki Muslim. Hindi ba pwede mag-asawa ng ibang religion, Okay, sa okay. ibang religion? Okay. May batas din pa ba ganyan? Sa katurang Islamiko po, sa batas ng Islam, ang isang Muslim, pag sinabi pong Muslim, lalaki. Pag sinabi pong babaeng Muslim, Muslimah. Okay. Ang isang Muslim po, ipinahihintulot po ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na mapangasawa po namin ang isang babae kahit po siya ay hindi Muslimah. Basta lamang yung mapapangasawa naming babae ay nabibilang sa tinatawag na mga tao ng kasulatan. Ahlul Kitab. Ahlul Kitab. Sino po yung Ahlul Kitab? Mga tao ng kasulatan. Yung po mga Hudyo, babaeng Hudyo, at yung babaeng Kristiyana o Kristiyana. Kahit hindi po mag-Muslim yan, pwede namin mapangasawa. At pinagbabawal po sa amin mapangasawa namin yung halimbawa yung Hindu, Buddhism. o Buddhist yung babae, Hindu yung babae. Yun po ang hindi namin pwede mapangasawa maliban na lang kung yung babae ay magbalik Islam muna. Pwede na po namin mapangasawa. So yun ba ang katanungan? So yan po ang kasagutan natin. Okay po. Kung may pagdududa po kayo, andyan po, inuulit namin ang ating mga ustads na mga nagproprograma po dito sa Lidawul Islam. Pwede po rin yung Tanungin follow-up sila. question sa kanila. Salamat po. Brother, meron pa? Saan ba na? Brother, yung about sa... Pakibasa yung katanungan, brother. Wala ba? Kung meron kayong tanong, pwede kayong tanong sa amin. Kung So itutuloy ko muna, Brother Infan. yung about sa... Yung, okay ha? Yung mga pananampalataya sa Kristyanismo, Meron sa tayo. Islam, ha? May pumasok pong katanungan. Okay. Ano po ang zina? Okay. Ang zina, adultery. Ay, zina, a word from Arabic. Ayan, from the... Zina is a Arabic term. Arabic term po yan, ha? Pero ito po, ha? Sa English po, kita nyo, merong fornication. Fornication is zina, fornication. Ang fornication po, ito po, ha? Adultery. Maalawaan po natin yung adultery. Sa batas ng Islam, pag sinabi pong adultery, ang isang lalaki na nakagawa ng pangangalunya, zina, may asawa po, ha? Ang parusa sa kanya, kamatayan. Ha? Sa Islamic countries po yan, ha? Ito po, kung may pagdududa po kayo o hindi po tayo sigurado, pwede po nang itanong sa ating mga ustad. Pero ang isang tao, wala siyang asawa, bro. Halimbawa yung lalaki may asawa, yung kanyang karelasyon dalaga, nahuli ngayon sila, halimbawa nasa Saudi Arabia po tayo ngayon, ang parusa po dun sa lalaki, kamatayan. Dun sa babae, dahil siya ay dalaga, walang asawa, ang parusa po dyan ay paghagupit lamang po, 100 lashes, 100 palo. Siguro po, mga last year yata po yun, siguro nabasa nyo sa ating local newspaper, isang Pilipinas sa Riyadh, nahuli sa kasalanan yan, pinalo lamang po. Pinawi lamang siya. Kinulong, pinalo, pinarusahan, hindi po pinatawan ng kamatayan. Dahil siya ay, ibig sabihin, wala siyang asawa. Ano sa asawa? Wala siyang asawa. Pero kung nagkataon po yung babae, may asawa rin, Hindi siya. stoning to death. Ang kamatayan po. Napakabigat. Para po ipakita sa atin na ang mga kasalanan ito hindi po basta-basta lamang. Alam mo yung fornication, brother, yung parang yung lalaki, walang asawa. Yan ang fornication. Babae, wala rin Yan, asawa. kagaya mga boyfriend dyan. Yun. Kaya ba? Kasi po sa Islam po, wala pong girlfriend, Walang boyfriend. boyfriend. Pero ang ating po mga kapatid na mga Muslim, kaya nga po sabi ko sa inyo, di ba sinabi ko sa inyo na we cannot be Muslims in the midst of ignorance. Hindi po natin pwede sabihin, hindi ko po kasi alam eh. Hindi pwede. Bilang isang Alam, Muslim, brother. alam mo dapat. Alam, Yan, brother. pag-aralan natin. Mga Yan. Muslim brothers, mga sisters, alam man nila yan, brother. Alam nila yan. Kaya lang, ang hindi ba- girlfriend is haram. Kaya lang, malakas ang batak ni Satan. Pero ni malakas Iblis. ang kon ni Satan. Malakas si Whisper. Iblis, malakas ang demonyo po, ano? So, kaya nga po, dapat iwasan natin Oo. yan. Dahil ang kaparasuhan po dyan, sasabihin nila, hindi adultery, fornication, dahil binatag na lagi sila. 100 Meron lashes. tayong nikah. Ano may wedding? Meron Meron din. Kung gusto nila mag-nikah sila. Okay. Kung gusto So- nila, bakit daw sila boyfriend kasi daw for reserve. Okay. Reserve daw ganyan. So, habang naghihintay tayo ng katanungan. Meron tanong brother dito, Meron pa? yung Okay. yung follow-up question yung about sa divorce. Mhm. Yung tungkol po sa divorce, ibig sabihin, hindi po yung zina, kung hindi pa umabot ng 3 months. So ito yung Yeah. brothers, yung naghiwalay sila ng kanilang asawa, tapos hindi pa umabot ng 3 months, parang Basta ang kanilang paghihiwalay na hindi po umabot ng 3 beses.
basta, unang hiwalay. Hiwalay na tayo. After a while, nagbati. Okay, bati. Pangatlo after mga 1 week, hiwalay na tayo. Okay. Pangatlo, kahit po, Hindi na pwede. wala pang 3 months yan, hindi sila pwedeng magsama. Hiwalay na talaga yan. Basta, Ang nakaisa batas pa niya lang. maga. Basta isa Pag pa isa lang. pwede pa. Pwede pa. Hiwalay tayo, dalawa. Hiwalay tayo. Hiwalay Pangatlo, hiwalay na tayo. Ah. Kahit po walang 3 months yan. Kahit na lumamig ang ulo natin, kasi bati na tayo, hindi na po pwede yan. Maghihiwalay talaga kayo. Kailangan para mapag-asawa mo, lalaki, yung iyong asawa, kailangan yung asawa mo na hiniwalayan mo, naghiwalay na kayo, mag-asawa muna ng iba. At pagka naging malaya siya, buhay pa kayo, pwede kayong Yung sagot sa kanyang brother, yung isang conclusion sa sagot niya, kung nahiwalayan mo siya, naka-isa lang, pwede mo sila. Pwede mo balik ulit after nga. Basta hindi umabot ng 3 months. Tapos kapag dalawa na muna siya na divorce, okay lang mo kunin siya ulit. Basta hindi lang umabot ng 3 months. Okay. Pero kapag tatlo na siya na-divorce mo, hindi na pwede. Sa akin po, ito pong karagdagang Except meron siyang sure. gusto kong linawin, brother, dahil ako po, ang aking pong expertise, ang aking pong kung sabihin natin parang yung pinagkadaloba saan, expertise, hindi po sa bagay na yan. Oh, pero yung regarding kaya po to- yung sinasabi, brother, na hindi umabot ng 3 months, hindi ko yata po napag-aralan yun. Hindi ko matandaan. Kasi sa akin, ang napag-aralan ko, alam ko, naghiwalay tayo, nagsabi ako, hiwalay na tayo. Pagkaraan ng ilang oras, ilang araw, bati na tayo. Oo. Pwede pong magsama. Nasa Kahit pwede walang na yan. 3 months. Hindi walang 3 months. Hindi mo kailangan pansin yung 3 months. Ngayon, pagkaraw pag-hiwalay, nagkawin na naman tayo, hiwalay na tayo. Umabot na naman ng mga 2 buwan, ganun tayo, kikibuhan, after that, bati na tayo. Pwede pa. Pangatlo, hiwalay na tayo. Maghihiwalay sa ayaw at sa gusto natin. Maghihiwalay na po talaga. Kaya po, hindi po biro-biro yung hiwalay. Regarding sa convalder, yung 3 months, meron talaga 3 months. Example, yung lalaki may asawa sa iniwan niya, meron siyang ida, alam ida yung parang... Waiting period po. May waiting 3 period na months. tinatawag. Yan po yung para malaman nyo, yung kanina yan, yung malaman na baka may mismin yung naiwan Oo. dyan. Kaya hindi pwede maghiwalay. Kaya nga po yung mga buntis, yung mga magkwan, di ba? Hindi muna habang hindi nakalabas Ang bata. Ang bata. Yun po ang ibig sabihin siguro na Oo. nagtatanong. So, salamat po. Pero yung regarding that is very complex. Kanya mga medyo Medyo masalang po malalim yan na sa yan. mga ustads po. So, may katanungan pa, Brad? So, ito po ang masasabi ko tungkol sa ano ba ang Christianity at ang Islam habang wala pong nagtetext. Hindi po tayo maaaring makita po ninyo maging Muslim kung hindi po natin minamahal si Jesus. Dahil po sa papansin po ninyo sa labas ng pananampalatayang Kristyanismo, dito lamang po sa Islam makikita ninyo na si Jesus kinikilala, minamahal, ginagalang ng mga Muslim. Hindi ka po maaaring maging Muslim kung hindi mo minamahal si Jesus, hindi mo siya ginagalang, hindi mo pininiwala ng mga himala na kanyang ginawa sa kapahintulutan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi ka po maaaring maging Muslim kung hindi ka naniniwala doon sa Injil, sa Gospel, aklat ng kapahayagan na ipinagkaloob kay Propeta Jesus. So, kita po ninyo, it is only in Islam, makikita ninyo, si Jesus Christ, kinikilala po namin yan. Samantala sa ibang pananampalataya, halimbawa Buddhism, Taoism, Zoroastrianism, kung ano na po dyan, hindi po nila kinikilala si Jesus Christ, di ba? So, kita po ninyo, ang isang Muslim po, sabi kasi nung nandun pa po sa kabila, ang mga Muslim galit kay Jesus. Yan turo sa amin, Hindi ka po maaaring maging Muslim kung galit ka kay Jesus, kung hindi mo siya kinikilala na isa sa mga dakilang propeta, sugo ng Allah, na ipinadala ng Allah subhanahu wa ta'ala sa sambayan ng Israel nung kanyang kapanahunan. So, bilang isang Muslim, minamahal po natin si Jesus Christ, naniniwala tayo sa miraculous birth of Jesus. Walang ama, siya ay naging tao. Meron lamang siyang nanay, naniniwala po tayo dyan. Sa kapahintulutan ng Allah subhanahu wa ta'ala, wala pong imposible. Pag lumikha po ang Allah subhanahu wa ta'ala, sinasabi niya lamang, kun, be, fayakun, and it is. Malilikha na po. So, it's no big deal for us, the Muslims, ang tungkol po sa miraculous birth ni Jesus Christ. Samantalang nung kami mga Christian pa, nandun pa po kami, napakalaking, it's a big deal. Pag sinabi, uy, si Jesus Christ, pinanganak, walang tatay, nanay lang. Samantalang meron pong isang karakter sa Biblia. Melchizedek, basahin po ninyo, aklat ng Hebrews, sa New Testament of the Bible. Chapter 7, verse 1 to 3, kung di ako nagkakamali, makikita ninyo, sino si Melchizedek? Walang ama,
walang magulang, walang ina, walang simula, walang wakas. Mas dakila siya kay Jesus Christ, pero bakit hindi siya itinuro sa amin ng simbahan na ituring namin na Diyos? Itinuro lang po sa amin, ipinokus lamang sa personalidad ni Jesus Christ. So yung mga bagay po yan, kami po dito sa programang ito, huwag po ninyong isipin na pakakala nila, brother, we are converting. Hindi po gawain ng Muslim na mag-convert. Hindi po namin ungkulin o obligasyon na kayo i-convert. Sino kami para mag-convert? Masigit po inyong kaalaman kaysa sa amin. Ang tungkulin lamang po ng mga Muslim sa buong daigdig, kung alam lamang ng mga Muslim, iparating lamang po namin sa inyo. Ibahagi namin sa inyo. We just convey the message of Islam to our neighbor. Tulad po ng nangyayari ngayon sa ating programa, binabahagi po namin sa inyo mga kaalaman tungkol sa Islam. Yan lamang po ang tungkulin namin. Ang magpapamuslim po sa inyo, ang magbibigay sa inyo ng guidance, ang dakilang tagapaglikha, ang Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil siya po nakakaalam ng nilalaman ng ating puso, siya nakaalam ng nilalaman ng ating isipan. Alam niya kung sino sa atin dito. Although maybe we belong to a group, siya ang nakakaalam kung sino sa atin ang patuloy na gustong malaman talaga ang dakilang tagapaglikha. Sino ka? Dakilang tagapaglikha, hindi ko alam. Kaya, alam ng Allah subhanahu wa ta'ala yan, ipaparating po sa taong yun ang gabay ng Allah. Tulad po na nangyari sa amin, ipinarating po sa amin ng Allah subhanahu wa ta'ala ang gabay. Allah guided us to Islam. Kaya po kami nakabalik sa pananampalatayang Islam. So, brother, may katanungan? Brother, yung tanong, pwede niyo po ako bigyan ng bakay sa harang sa Islam? Yung tanong niya, brother, parang masyadong malalim, Pakibasa yung katanungan, yung message niya. pwede niyo po ako bigyan ng mga bagay sa haram sa Islam? Mga bawal. Mga bagay, bawal. Mga bagay na bawal. Ito po, malimit po tinatanong kami mga Muslim, tayo mga Muslim, bakit di kayo kumakain ng baboy? Haram yan. Haram diba? ang baboy. Kasi sabi ng texter, bigyan niyo po kami ng halimbawa ng mga haram sa Islam. Bagay, haram. So, malimit po natatanong tayo sa ating programa, bakit di kayo kumakain ng baboy? Ang sarap-sarap, nilikha ng Diyos yan, tapos iniiwasan nyo. So, ang sagot po namin, huwag po tayong magtaka, huwag kayong magtaka kung kami ay hindi po kumakain ng baboy. Dahil yan po ay nakapaloob sa aklat ng kapahayagan, ang huling aklat ng kapahayagan na tinatawag na Quran. Na pinaniniwalaan po ng mga Muslim, 100% salita po ng Allah subhanahu wa ta'ala. Na napanatili po hanggang sa panahon natin ngayon, mula sa unang araw na ipinahayag ang Quran, up to this day, naniniwala po mga Muslim na hindi po nabago. Walang dagdag, walang bawas. Sa madaling sabi, napanatili po ang orihinal na anyo ng Quran. So nakalagay po dyan, pinag-uutosan ng mga Muslim, pinagsasabihan Allah subhanahu wa ta'ala, huwag kaming kakain ng baboy. Huwag kaming kakain ng dugo. Huwag kaming kakain ng mga isinakripisyo sa mga Diyos-Diyosan. Diba? Huwag kaming kakain ng mga double dead. Huwag kaming iinom ng alak, ng ganyan. So, ang sagot po namin, bakit kayo hindi kumakain ng baboy? Ayun na nga, nakalagay sa aming aklat. Ang dapat niyong malaman, kayo na nagtatanong, bakit kayo kumakain ng baboy? Samantalang nakapaloob yan sa inyong aklat na tinatawag na Holy Bible. Alam mo, brother, sa ating mga pagpapaliwanag dito, maraming nagugulat ng mga non-Muslim. Nasa Bible ba yan? Hindi ko alam Yan nga po sinasabi ko sa inyo. Kung sinasabi namin na we cannot be Muslims in the midst of ignorance, ganun din po sa Christian. You cannot be Christians in the midst of ignorance. Nandiyan po mismo sa loob ng Biblia ninyo, ang baboy, marumi, huwag kakanin, hihawakan ang bangkay, huwag. Aklat ng Leviticus, Old Testament of the Bible, chapter 11, verses 7 and 8. Nakikita po niyo yan. At marami pang bahagi ng Biblia, sinasabi ang baboy, marumi, bawal, haram. Yan sa halimbawa ng haram yung brad. So, may katanong pa, brad? So, brother, parang malapit ng ang oras. Kasi po, apektado po tayo ng brownout. Dapat po, kanina po kami nagsimula alas 4, di ba, brother? Kaya alam po, sa sakripisyang programa, dahil sa nangyayari ngayong crisis sa Zamboanga City, laging brown out. Kaya po, imbis na 2 hours kami nagpaparating ng mga kaalaman tungkol sa Islam, 1 oras lamang ngayon, brother, di ba? Brother, for yung sa tanong yung sa about sa divorce, parang
Talagang magandang mga Parang boss kung talaga talaga. brother man yung tanong, parang Siguro, sa kanila kasi daw nahiwalay na sila sa mata ng kanilang magulang, nahiwalay na sila. Tapos daw after 2 months, alam mo nagbalik sila, nagkuha sila ulit. Pero sa mata ng kanilang magulang, hiwalay na sila. Paano po? Okay na po kahit di na kayo magpakasal. Tapos at mag-isang bahay na. Tapos na di na po yung maging kasalanan sa Diyos. ito na nga sinasabi natin, kung yung paghiwalay. Tapos brother, wala nang visa ang pirmahan namin sa barangay. At yung pala, nag-sign sila sa barangay. Ibig sabihin ang inyong kuha. Ganun po ba yun? Hindi, Parang, malabo ang tanong eh. Hindi, ganito po yan ha. Inuwain lamang po ninyo ha. Nag-away kayo, nagsalita, nagbitaw kayo ng salita, hiwalay na tayo, first time. Pagkaraan po ng ilang sandali, ilang araw, isang linggo, ilang buwan, bati na tayo ha. Pwede po. Balik ulit kayo. Hindi na kailangan pumunta ng barangay o magpakasal ulit. Wala na po yan. Pagkalawang pagkakataon, hiwalay na naman tayo, nag-away na naman kayo. Second time, around. Pagkaraan ng lumamig ang ulo, bati na tayo ha. Magsama po kayo. Hindi kailangan ng kasal. Hindi na kailangan na kung ano pa dyan, mga barangay o sharia o gano'n. Pangatlong pagkakataon po, dumating kayo sa hiwalay na tayo talaga. yun ang problema ng kwan. Yan po ang hindi na kayo pwede magkabalikan ulit. Kahit gusto na ninyo ulit, kahit na, sorry talaga ha, patawad darling, sweetheart ha, hindi na po pwede. Maliban na lang yung asawa mong babae, yung babae, mag-aasawa muna, makapag-asawa ng ibang lalaki. At pagkatapos siya ay maging malaya sa lalaking yun, halimbawa namatay, nabiyuda siya o naghiwalay sila, pwede kayong magkabalikan kung gusto pa rin yung magpapakasal ulit kayo. So, tulad po ng ating sinabi, para po tayo ligtas sa mga sinasabi natin dito dahil hindi po kami expert sa bagay nito, andyan po ang ating mga ustads para po pwede yung tanong sa kanila, andyan po ang ating Sharia court. Yung brother, Sadyain po lamang. basta sabi ko sa kanila ng tanong, parang kami hindi man kami magkang talaga, hindi kami mga ustads. Kung pwede ng brother sa tanong, punta kayo sa mga Sharia. Yeah, Sharia Magtanong court. kayo doon sa kanila, and then kung ano yung, paano yung sagot yung Sa mga Sharia lawyer. Sharia lawyer. Ayan, magtanong sila dyan. Inshallah doon po kayo magtanong kasi kami, we're not... Kasi baka gamitin nila. Hindi, sabi ni Brother Omar, sabi ni Brother Nizar, pwede. Patay po kami So, dyan. punta po kayo sa Sharia court, parang kung talaga siya yung... Yan talaga po nagpagkadalubhasa sa bagay na yan. Hirap na. Sila po ang mga expert sa bagay na yan. So brother, hanggang doon na lang tayo ngayon, na malapit lang Dumating ang naman oras, ating oras na... paghiwalay. So, Samantala. So sa ating mga nanonood, salamat sa pagtanong, sa panonood dun sa aming programa. Ito ay Discover Islam. Discover Islam, hatid po ng Dakwa Corner Bookstore, Ayan. Philippines. Saan matatagpuan yan? Ang Dakwa Corner Bookstore ay sa Palkatan Street, Tepan. Meron ng bookstore siya. Tungkol saan? Sa Islamic. Ah, Pati no comparative religion din. ayun. Kung gusto niyo bili ng mga books or Islamic or non-Muslim or mga Christianity books, meron dito. Meron din. Ayun. So, tungkol po pala ang Dakwa Bookstore sa mga religious books. Pwede pong about Islam, about Christianity, meron din pala. So, yan ang naghatid sa ating programa ito. At alhamdulillah. Dumating na naman ang oras. Ng oras daw sa ibang sa next Saturday inshallah ang aming programa magsimula sa 4 o'clock hanggang sa 6 o'clock. Wag lang brown out. Wag lang Wag brown out. So sa aming mga nanonood, huwag po kayong magsawa manood sa amin at magtanong at magtanong sa amin inshallah. Pasalamat po kami sa patuloy na pagsubaybay. Inshallah ta'ala. Ang aming pagbati po ng kapayapaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.